nga di sila pwede parallel. Lang pag detect ni siya. Siya raisa. Di pwede duha sila. Lawas na siya. Na-detect po ganina. Lah, nadaot ang memorisa. Mang ay sabi. Pas kay. Wala nag-detect kung isa kay memory. Naguba. Istot. Bali na nato dali. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the like button, click the share button, and hit the notification bell.